Kailan yung first kiss nyo? As in, first kiss na tayong dalawa o hindi? O yung Bakit? pinaka-una Nag-kiss na na ba gano'n? tayo ng ano? Hindi pa tayong dalawa, nag-kiss na tayo? Ilang months kayo nagligawan? Shit. Saan yung first date nyo? First date! Hindi ko makakalimutan yan! As a couple, anong favorite food nyo? Sinong pinakaselosa o seloso? Shit! Nag-break na ba kayo? Tanungan natin dito, nag-break oo eh. Automatic yan. Ilang beses? Ilang beses na kayo nag-break? Na? Last question. Ano ang pinakamalalang pinag-awayan nyo? Oh shit. Tapos, eto na. Paano naging malala? Alam mo kung ano sinabi niya sa motor, mga kaling. Isa! Tatalon ako dito! Hindi ka sasagot! Yo, what's up? Kumusta mga kaaning? Welcome back to our YouTube channel! Para sa araw na to mga kaani, susubukan natin ang talas ng isip ni Boss Edmond sa pamamagitan ng compatibility test! Nabiyak pa. Alam mo kasi mga kaaning si Boss Edmond, napaka makakalimutin. Sobra. Kaya naman today, naisip natin yung challenge na to para patalasin natin yung utak niya mga kaaning kasi napapansin ko parang ang purul-purul na. Saka kakutos ko yata sa kanya yun eh. Kasi maliit na bagay nilang mga kaning nakakalimutan niya. Pati mansa rin namin nakakalimutan niya ng ilang beses na. Eto nga mga kaning tatawagin natin si Boss Edmond. Halika dito. Eto na. Ay, may pa-kiss? Ano meron? Alam mo, naisip mo na kaalingan na naman yan. Nag-ready ako ng ng isang malaking bote ng Wilkins. Ano to? Teka, easy ka muna. Oh, sige. Nagmamadali. Ilan ka? Alam mo yung compatibility test? Hindi. Ang mangyayari, ayan si Ella, no? Nagpahanda ako sa kanya ng mga tanong, tatanong niya sa akin at sasagot tayo. Paunahan ba? Hindi naman paunahan. Basta masagot lang. Dapat pareho sagot. Para malaman natin Na ano? kung tama mo ba yung tinatakbo ng utak mo. Parang sinabi mo ang ano ha? Parang bobo-bobo ko ha? Hindi naman mga kanin kasi sobrang makakalimutin talaga niya, nakakainis siya. Kaya ito nga, patunayan mo sa akin ngayon sa compatibility test kung gaano katalas ang isip mo. Pag di mo nasagot yung mga tanong ng maayos, yan ang aabutin mo. Kinakabahan ako sana sa challenge na to. Kinakabahan siya kasi alam niya makakalimutin siya. Ako na makakaalala lahat. Oh, may naman yung mga tanong mo, Ella. Yes. OMG! Go. Kailan yung first kiss nyo? As in, first kiss na tayong dalawa o hindi? O yung Bakit? pinaka-una Nag-kiss na na ba gano'n? tayo ng ano? Hindi pa tayong dalawa, nag-kiss na tayo? Hindi ko na alam eh. Ayaw ko sa'yo! O, game! Oh, sige, ready? 3, 2, 1. Go! Sa jeep! Yung akin sa, jeep. Go! Saan yun sa iyo eh? Hindi ko kasi sa'yo! Sa akin date! Hindi yung pinakauna nga eh! Mga kaling sa jeep! Tapos hindi yung 2019! Ano? 2018 tayo nag-start! Oh, diba? Wala pa man! Oh. Pero ano, di ba? Kailan yung tinatanong, hindi naman saan eh. Tama ka sa jeep. Kinis kita sa jeep. O Hindi mali ka saan. rin! Hindi naman 2019! O, paano tayong mali? Paano tayong magampasan? Aray. Kinis ko si Boss GSM sa jeep. Ganito. Una, kamay. Oo, ganun siya. Ako'y tinamaan, puso'y tinamaan. Ganon! Ganon! Oh. Pangalawa, sa noo. Ako'y tinamaan, puso'y tinamaan. Pangatlo, mga kanin, syempre sa lips. Ako'y tinamaan, puso'y... Alam nyo, wala pang kami na! Ay, lang tayo nun! Shit! Wala akong pakalam, kahit maraming ang makikita mga kaning. Basta ako kikis ko yan. Bago kami bumaba ng jeep mga kaning. Ilang months kayo nagligawan? Shit. Okay. Para sa'yo kaya, ano? Okay. 1, One, 2, 3, go. 4 months. 3 months! 3 months? 4 months? 3 months! Hoy! January, February, March, April. 3 months! Bebe, January! January katapusan mo ako niligawan. O, di hindi na complete yung January. 3 months lang. Alam mo, tinataas ko nga yung dangal mo eh. Pino-4 ko para hindi ka magmukhang easy to get. Huwag ka na mag-explain! 3 months na! Isipin mo yun. Oh, sige, 3 months tapos sagot kita. Oo. Okay.
Pinapahaba-haba, papahabain kung mahal mo, sagutin mo, ganun yun. Magbigay nga ng mga corny jokes ko din. Yung mga corny na pagpapakilig ko sa Sabi niya, ito yung pinakatumatak sa akin. Nung daw ngumiti ako sa kanya, nalaglag daw yung brief. Aminado naman ako, Bebe, na sa unang pagkikita pa lang natin, nung ginitinan mo pa lang ako, nabiyag mo na talaga yung puso mo. Ako'y tinamaan, puso'y tinamaan, sadyang ikaw Oo, gago! Saan yung first date nyo? First date! Hindi ko makakalimutan yan. Yan siya unang, ano kasi yun, Hokage moves. Oo, dyan. Ready? Ready? Di ko alam kung sure ako dito. 1, 2, 3, go! Korean Town. Oh, Friendship Balibago, Angeles. Yes! Tama? Sa Korean Town yung unang date namin. Hindi na yung nag-Samg kami. Dyan kita unang inakabayan at nag-hold. Holding hands. Ako ng melona. Mga inakbayan niya, kaganyan kinagyan ako. Tapos habang ko yung gawin ko. Pero aminin mo, kinilig ka nung inakabayan Oo naman. kita habang naka-holding hands. Nakaganyan kami mga kaning. Nagliligaw pa lang ako ha. Ewan ko kung days pa lang yun. As a couple, anong favorite food nyo? Shit! Ready? 1, 2, 3, go! Mami. Mami, isaw or mami? Oh, alam mo kahit ilang peraso pang ipakay mo sa isaw, ikaw pa rin yung bibiliin ko. Ako'y tinamaan, puso'y tinamaan. Sino ang pinakaselosa o seloso? Shit! Seloso, selosa. Reveal. Boss Jesep. Ako. Ayun o. Pag mukha mo silosa ako, sabihin mo. Bakit negative ba yung bagay selosa? Hindi ah. Parang positive naman para sa akin yan ah. Hindi ka nagsiselos. Wala. Hindi ibig sabihin, Alam mo- wala kang pakialam. Tama, wala ako. Oo, tama ka. Pero nagiging bad din kasi ang pagiging selosa or seloso pag sumusobra. Sakto lang yung pagiging selosa. Mo alam mo yung sobra, yung pagmamahal mo. Ako'y tinamaan, puso'y tinamaan. Totoo yun. Next! Next na. Break na ba kayo? Tanungan natin dito, nag-break oo eh. Automatic yan. Ilang beses? Ilang beses na kayo nag-break? Na? Ilang beses nag-break? Pag yan nagkamali ka, saputin kita. Sige. 1, 2. Sana tawa ko dito. Ready? Game. Oo, isang beses! 3 times! Isang beses! 3 times na tayong nag-break. Isang beses! Ano yung una? Sige. Isang beses noong January! Nung sa pageant, nung nakita mo ako nagbibigay sa harap ng maraming tao, yun lang. Siguro nagpag-break ka sa iba. Baka ibang babae nga. Kaya nga nagpag-break. O dahil mali ka. Aray! Pero kinabukasan nagbalikan din naman kami. Buti na lang, marunong tayong makiramdam at makinig sa isa't isa. Tsaka, hindi ko na iisip or hindi ko nakikita yung sarili ko in the future na ibang babae pakakasalan ko. Ako'y tinamaan, puso'y tinamaan, sadyang ikaw. Last question. Ano ang pinakamalalang pinag-awayan nyo? Oh shit. Oo, alam ko na! Shit! Alam ko na! Ano? Ano yan? Baka di natin tayo pareha. Meron na ako! Ito talaga, alam ko, ito yung pinakamalang pinag-awayan natin. O baka ito. Away to, hindi umantong sa pagbe-break, pero alam ko pinakamalalang pinag-awayan natin to. 1, 2, 3, go! Ano yan? Jollibee order! Yan! Sabi sa akin, hindi ako pinansin. Di ako pinansin. Nung nag-cellphone ka, Paano mo nasabing ano yan? Malala yan. Di lang kita pinansin, malala na yan. para sa akin nga. Oo. Eh, that time kasi mga kaaning, malapit na yung mens ko. Kaya sobrang sensitive ng pakiramdam ko talaga. Oo. 2 beses ganito. Una, sabi ko, Labs, mamaya na yan. Magkwentuhan muna tayo. Kwentuhan muna tayo. Hindi ako pinansin. Cellphone pa rin ako, cellphone mga kaning. Niyakap ko pa siya dyan pangalawang beses. Putak. Wala pa rin! Ako, nag-ML ako. Tapos? Oo, hindi niya ako pinapansin eh. Ah. Alam niya, tama ako eh. Nung nag-ML ako, doon ako pinansin. Talagang na-realize ko din na mali pala ako, sabi ko. Sorry,
Sorry na. Iyak ko ganyan. Sorry na. Ay, Hindi na ako nakala sa ko, hindi cellphone. na. Di ba ako pinapansin kung di ba ako nag-game? Hindi mo na ako mapansinan. O, yung akin naman. O, yung sa'yo Sa naman. Jollibee naman, mga kaning, ito yung pinakamalalang. Alam ko pinag-awayan namin yung Jollibee order. Pinapag-order ko siya, mga kaning. First time ko papag-orderin Tapos, siyempre, hanap ako ng upuan. Baka maunahan pa kami. Baka may umupo pa ng iba. Sabi ko, order ka na, hanap ako ng upuan. Putang ina, sagot ba naman niya sa akin? Hindi ako marunong mag-order. Sabi ko sa'yo, tayo na lang dalawa, hintayin na kita. Nagmura ako talaga na ng mga kasabi ko talaga, punyeta naman. Ayun. Order na lang, hindi ka ba marunong? Ang tanda-tanda na, paano pag ikaw kumain mag-isa? Hindi ka mag-order, paanayan mo sarili mong magutom? Tapos pinagtataka niya kung bakit ako nagalit. Eh syempre nagalit ako, umiyak ako. Talagang umiyak ako mga kaning kasi nga ayoko nang sinisigawan ako tapos may tao. Hindi. Alam mo, anong sinagot mo sa akin, ba't kumuya? Minura kita. Eh, hindi naman kita minura. Minura ko yung sitwasyon. Eh kasi nga may nakarinig kasi. Wait lang. Eto na! Wait lang. Sabi, eto na, sasabihin ko na yung pinakamalala kung bakit pinakamalala yun, mga kaaning. Sumakay kami ng motor, mga kaaning. Pauwi na kami, mga kaaning, sa kanila. Nakamotor, nakaangkas na, single na motor yan, mga kaaning. Nasa likod ko siya. Saan mo ko dadalhin? Sabi niya ganyan. Siyempre, pinasok ko siya sa kanto nila, no? Kidnap lang ako. Oo. Sabi ko Tapos mga kaning wait na, ako nagkukwento eh. Kaya tapos sabi mga kaning, saan mo ko dadalhin? Alam na niya papunta sa kanila, mga tatalungin pa. Tapos, eto na, paano naging malala? Alam mo kung ano sinabi niya sa motor, mga kaning. Isa! Tatalon ako dito! Hindi ka sasagot! Tatalon ako dito! Mga kaning, tapos kinurot-kurot niya ako dito, mga kinurot-kurot niya ako sakit kahit nagmamanew ako. Hindi ko mapigilan, mga kaning. Kinurot niya ako isang sigaw pa. Isa! Hindi mo ko nalalaman! Tatalon ako dito! Sabi niya, Ella. Tapos alam mo, ang ginawa ko, mga kaning. Kuminto ako. Alam mo, hindi man ako natakot sa kung tatalon siya. Napahinto ako, mga kaning, kasi masyado nang masakit yung mga kurot niya. Alam mo, nakahimik ako. Buminto siya. Kinurot-kurot ko siya eh. Masakit ng kurot ko kasi ginaganon ko talaga. Wala. Alam niya anong react niya pag kinukurot ko. Hindi man siya nagsumasagot. Alam niya anong react niya. Sabi daw, So dahil iba yung sagot natin, tayo pareho. Ella. Bye! Ay, ka nagtatapos! bye! Maraming salamat mga kaning sa panonood. Kahit gaano makakalimutin si Boss Edmond, mga kaning, sobrang love ko yan. Nandito ba? naman. Oo, tsaka nandito naman ako para ipaalala yung mga nakalimutan niya na. Yun, ang Ah! Shoutout kay Vince Galan, happy birthday sa'yo. Laraven Official, Natal Eman Laroya, Jonathan J. Ayun, Harvey Talyada, Carl Mainit, Kian Corpus, and Jay Galavayo. Sa mga hindi pa namin nasa shoutout, keep on comment. Masyado po kasi kayong marami kaya hindi namin kayo ma-shoutout lahat. Nag-iisip ako nga talaga, paano ako tatalon? Tinitignan ko yung paligid ko kung saan ako tatalon, mga kaani. Paano masusolusyon yung problema kung tatalon ka? Eh, pag pinagsasampal pa ako ni Tita Gemma, walang Eh, yan. kasi yung problema sa inyo. Pag kasi sinatanong kayo, sumagot kayo, hindi na nanahimik kayo.